Wala nang intro-intro. Matapos nilang mag-usap-usap nila mamang sa labas, pumasok na kaagad yung lola ko sa loob ng kubo nila. Habang nasa sala siya, naririnig niya sa kwarto ni mamang na merong umuungol. Yung tunog parang... Yun bang sinasakal? Ang nasa kwarto lang naman ni mamang nun, si Uklang, di ba? Naglakad papalapit yung lola ko para silipin kung anong nangyayari sa kwarto. Pagsilip niya, nakita niya si Uklang na tuwid ang katawan. Nakahiga, nakatingin sa itaas, at sinasakal niya ang sarili niya. Sa takot ng lola ko, tumakbo siya para pigilan si Uklang sa ginagawa nitong pagsakal sa sarili niya. Pero wala. Sobrang tigas ng kamay nito. Parang nakasimento. Sigaw ng sigaw yung lola ko ng, "Mamang! Mamang! Si Uklang!" Pagpasok ni mamang sa loob ng kwarto, nagpahid kaagad siya ng laway niya sa kamay niya. Tapos ipinahid niya yon sa mga mata ni Uklang. Tumingala si mamang. Tapos meron itong kinakausap sa itaas. Pero iba yung binabanggit niyang lengguwahe. Hindi maintindihan ng lola ko. Tumingala din yung lola ko para tingnan yung tinitingnan ni mamang. Dito niya nakita na yung ahas na may palong na pumasok sa loob ng bahay nila. Nandoon, buka ang dalawang malalaking tenga nito. Nakanganga at tumutulo ang laway nun na nakadirekta sa bibig ni Uklang. Nanigas na naman ang katawan ng lola ko at hindi siya makakilos sa isang sulok. Matapos kausapin ni mamang yung ahas na yon, lumabas yon ng bahay nila at lumipad papalayo. Nagsasalita si mamang habang nakatingin sa kanya pero hindi niya marinig. Tumitig sa kanya si mamang, tapos para itong nagtataka. Kasi salita siya ng salita, tapos hindi naman siya pinapansin ng lola ko. Ang ginawa ni mamang, nagpatunog ito ng daliri niya. Dito na nakagalaw yung lola ko pero sobrang sakit ng tenga niya. Parang may kung anong lumabas. Tiningnan ng lola ko kung ano nang nangyari kay Uklang. Nakahiga na ito ng diretsyo pero nakapikit pa rin. Ang sinasabi pala ni mamang sa kanya, tawagin si Tatay Dadoy sa labas. May iuutos kasi si mamang. Pagtawag ng lola ko kay Tatay Dadoy, banat agad ni mamang, "Doy, nagluwa na ng laway yung singat. Iluluwa ko na din yung gamot. Silipin mo si Uklang." Lumabas si Tatay Dadoy para kumuha ng kapirasong luya. Tapos inikot-ikot niya yon sa palad niya at inilagay niya sa bumbuna ni Uklang. Nga pala, tandaan niyo itong ginawa ni Tatay Dadoy kasi gagawin niya ito ulit. Pero hindi na kay Uklang. At isa pa, yung singat na binanggit ni mamang, yan ang tawag niya doon sa ahas na merong palong at malalaking tenga. Balik tayo sa kwento. Nakita ni Tatay Dadoy na yung luyang nilagay niya sa bumbuna ni Uklang naging kulay abo. Isipin niyo sandaling-sandali niya lang nilagay yun. Nakita din ng lola ko na nag-iba yung kulay. Ang sabi ni Tatay Dadoy kay mamang, "Mang, papatayin talaga si Uklang ng mga kamag-anak ng asawa niya."
Yumuko na lang si Mamang at tumango-tango ito. Habang nag-iisip sila ng gagawin nila, biglang may nagsisisigaw sa labas ng kubo nila. Pagsilip nila, si Toto Agil. Naaalala nyo si Toto Agil? Yung pumutol sa braso ng isang aswang? Pinapasok siya ni Mamang sa loob ng bahay. Habang hinihingal-hingal pa, tinanong siya ni Mamang kung anong problema. Ayon dito kay Toto Agil, kasalukuyan siyang nagsasalansan ng mga palay niya sa bukid nang bigla siyang habulin ng 2 malaking aso. Hindi niya alam kung saan ang galing yun, pero galit na galit. Sa sobrang pagmamadali niya, nabitawan niya yung itak niya. Kaya wala siyang nagawa kundi tumakbo na lang. Takbo lang siya ng takbo nun. Pero pagtingin niya sa likod niya, wala na palang mga humahabol sa kanya. Hindi siya tumitigil kasi naririnig niya sa likod niya na parang may humahabol pa sa kanya eh. Nung nakita niyang wala na, bumalik kaagad siya sa bukid niya. Yung kalabaw niya nandoon, di ba? Pagbalik niya sa bukid, sa kalabaw niya, may humihila ng isang malaking lalaki. Tapos yung 2 aso na humahabol sa kanya, nakasunod doon sa lalaki. Sumigaw si Toto Agil. Minura niya yon. Pero lumingon lang yon sa kanya. Akala niya lilingon lang. Walang gagawin. Nang ituro siya nun at nagmamadaling tumakbo papalusob sa kanya yung 2 aso. Malayo pa lang sa kanya yon, kumaripas na kaagad siya ng takbo. Hanggang sa nakarating na siya kila Mamang. Nung marinig nila ang kwento nito, ang payo ni Mamang sa kanya, huwag na muna siyang maglalagi sa bukid niya. Iwasan na muna niya yon kahit 2 araw lang. At tungkol naman doon sa kalabaw niya, hindi na niya mababawi yun. Siyempre, hindi papayag si Toto Agil nun. Kasi yun lang yung kabuhayan niya eh. At saka yung nasalansan niyang palay, baka pestehin, hindi pa maging pera. Ang sabi ni Mamang, sasamahan siya ni Tatay Dadoy para sa palay niya. Pero yun lang araw na yun. Sa mga susunod na araw, huwag na muna siyang babalik doon. Kung gusto niya, doon muna siya sa bahay, tapos sumama siya kay Tatay Dadoy sa susunod na 2 buwan. Kasi maggagapas na din siya nun. Kailangan niya ng dagdag tauhan. Sumang-ayon naman si Tatay Dadoy sa sinabi ni Mamang. At ang maganda pa nun, bibigyan niya ng kalabaw si Toto Agil. Medyo nakampante na si Toto Agil nun. At ang sabi niya, hindi na muna siya babalik sa bukid niya. Matapos ang usapan, umuwi muna si Toto Agil para kumuha ng mga gamit niya. Ilang oras ang lumipas, bumalik na siya kila Mamang. Pagtungtong ng hating gabi, pagtapos nilang maghapunan, nakadungaw itong si Toto Agil sa bintana ng bahay nila Mamang. Nang sumigaw ito ng, "Mamang! Mamang!" Paglapit nila kay Toto Agil, nakaturo ito sa labas. Pagdungaw nila doon, wala naman. Ang sabi ni Mamang, "Bakit? Ano ba yun?" Ayon kay Toto Agil, nung nagtitinga siya sa bintana, may nakita siyang papalapit ng papalapit sa kanyang isang batang kulot, tapos maitim. Akala niya napadaan lang, pero hindi.
Tumayo yun sa tapat niya. Tapos meron itong inilabas na lamang loob. Hindi niya alam kung sa tao ba yun o sa hayop. Basta inilabas lang nung bata. Tapos inangat niya yun gamit ang dalawang kamay niya at itinapat sa kanya. Dito na nagsisisigaw si Toto Agil. Pero maski siya nagulat dahil pagdating nila Mamang, ilang segundo lang yung lumipas. Wala na yung bata na nasa tapat niya. Ang sabi ng nanay ng lola ko kay Toto Agil, baka imahinasyon niya lang yun. Ang sabi ni Tatay Dadoy, hindi. Tingnan niyo yung lapag kung saan tinuturo ni Agil yung sinasabi niyang bata. Pagtingin nila doon, merong mga patak ng dugo. Patunay lang yun na nagsasabi ng totoo si Toto Agil. Ang sabi na lang ni Mamang, makukulit talaga yung mga yun. Huwag silang mag-alala. Malapit-lapit na yung tinatapos niyang pangbakod. Tingnan na lang natin kung makalapit pa sila. Nung oras na ng tulugan, nakadungaw sa bintana yung lola ko tsaka si Tatay Fernando. Pinag-uusapan nila yung mga gagawin nila sa bukid. Kasi 2 buwan na lang, magsisimula na ulit ang gapasan. Atat na silang makita yung mga kaibigan nila doon, tsaka yung mga alaga nilang hayop. Habang nag-uusap sila, sa kwarto na naman ni Mamang, may naririnig silang nagsusuka. Nung una, hindi nila pinapansin. Baka si Uklang lang yun. Ginagamot ni Mamang. Kaso lang, patagal ng patagal, palakas ng palakas yung naririnig nilang suka. Naisipan na nilang sumilip. Pagtingin nila, nakahiga lang si Uklang at tahimik itong natutulog. Ang sumusuka pala, si Mamang. Nakalabas ang kalahati ng katawan nito sa bintana habang patuloy na nagsusuka. Lumapit yung lola ko para himasin yung likod ng matanda nang itulak siya nito. Ang sabi ni Mamang, "Labas! Lumabas kayo!" Nagulat silang dalawa kasi pasigaw at galit si Mamang eh. Paglabas nila ng kwarto, naririnig pa rin nilang sumusuka si Mamang, pero pahina na ito ng pahina. Nung nawala na yung pagsuka ni Mamang, narinig naman nila na may mga nagtatawanan sa labas ng bahay nila. Maliliit ang mga boses nun tapos parang ang saya-saya nila. Ang sabi ni Tatay Fernando, silipin nila sa kabilang bintana kung sino yung mga yun. Pagtingin nila, banat ni Tatay Fernando, wala naman eh. Sino kaya yung mga tumatawa na yun? Pero yung lola ko, nakakita ng napakaraming maliliit na nilalang. Makukulay ang mga damit. Yung iba, may pakpak pa na maliliit. Tapos ang kikintab ng mga balat nito. Nagtatalunan sila sa tapat ng bintana ni Mamang habang may inaapak-apakan silang mga bulaklak, halaman, dahon, at mga bato. Nawala yun sa paningin niya nung kalabitin siya ni Tatay Fernando at niyaya siyang matulog na. Kinaumagahan, habang kumakain sila ng almusal, nagpaalam si Mamang na meron lang siyang kukunin.
baka abutin siya ng 4 o 5 araw. Binili na lang niya na bantayan nila si Uklang. Magtatanong pa lang sana sila kung saan siya pupunta nang bigla na lang itong umalis. Ang sabi na lang ni Tatay Dadoy sa kanila, hayaan lang si Mamang. Pagbalik nun, paniguradong gagaling na si Uklang. Nung nawala si Mamang sa bahay nila, halos araw-araw, gabi-gabi, hindi sila tinatantanan ng mga kamag-anak ng asawa ni Uklang. Paulit-ulit itong nanggugulo sa kanila. Meron pa isang pagkakataon, binabato na sila sa bahay nila ng iba't ibang parte ng mga katawan ng hayop. Si Tatay Dadoy naman, tahimik at nakaabang lang kung merong didikit sa kanila. Dahil ayon sa kanya, kahit sinong nilalang ang lumagpas sa ginawa niyang linya, sinisiguro niyang mawawalan niyo ng buhay at hinding-hindi niya titigilang tugisin. Kaya naman silang lahat kampante. Nagpaparamdaman yung mga yon hanggang doon lang sa sinabing linya ni Tatay Dadoy. Kaya nga nang babato na lang sila, di ba? Hindi nila kayang lumapit. Makalipas ang 5 araw, bumalik si Mamang. Bitbit sa likod niya ang isang kawayan na kulay berde. Akala nila punong-puno yun ng lumot. Pero hindi. Yun talaga ang kulay nun at napakadulas. Nilapag ni Mamang yun sa lamesa. Tapos pumasok siya sa kwarto para tingnan si Uklang. Lahat sila sa bahay manghang-mangha sa kawayan na yun. Kasi kahit anong angat nila, hindi talaga nila maangat-angat. Pero kapag si Mamang ang humahawak, parang ordinaryong kawayan lang naman. Ang sabi sa kanila ni Tatay Dadoy, walang sino man sa kanila ang makakaangat nun. Dahil hindi yun galing sa mundo natin. Maski siya, hindi niya maaangat yun kahit gustuhin niya. Dahil sa sinabi ni Tatay Dadoy, lahat sila pilit na inaangat yung kawayan na yun. Paligsahan pa nga sila eh. Pero wala. Napakadulas nun sa kamay at napakabigat. Ang sabi pa ng lola ko, parang punong-puno yun ng langis at lumot. Kaya talagang dumudulas lang sa mga kamay nila. Ilang minuto ang lumipas. Lumabas na si Mamang sa kwarto. Ang sabi niya, tumabi sila sa mesa. Tapos kinuha niya yung itak ni Tatay Dadoy. Lahat sila nanonood lang sa ginagawa ni Mamang. Tinutusok-tusok niya yung kawayan habang may mga inuusal-usal siya. Nung matapos na ang lahat ng ginagawa niya, yung matigas, makapal, mabigat, at napakadulas na kawayan, nagmistulang nilagang taba na lang ito ng baboy dahil sa sobrang lambot. Ibinaon ni Mamang yung hawak-hawak niyang itak, tapos ginawan niya ito ng butas. Nagpaabot siya ng telang puti at baso kay Tatay Dadoy. Tinatong ni Mamang yung tela sa ibabaw ng baso at sa butas ng kawayan, meron siyang pinatulong likido na kulay puti. Sa laki ng kawayan na yun, halos patak-patak lang ang lumalabas ditong likido.
Ilang segundo lang ginawa ni Mamang yon. Sa paningin nilang lahat, mga 10 o 11 lang yung mga patak. Pero nung inalis ni Mamang yung takip ng tela, halos mag-umapaw sa baso yung likidong kulay itim. Parang putik yung kulay pero malabnaw. Dahan-dahang inangat ni Mamang yung baso, tapos uminom siya ng konti. Nung nalasahan na niya yon, inutusan niya si Tatay Dadoy na palabasin na si Uklang sa kwarto. Pinaupo niya yon sa tapat niya. Tahimik lang silang dalawa nun. Maya-maya pa, nagsalita na si Mamang kay Uklang ng, "Gagaling ka na, Uklang. Pero kapag ininom mo itong nasa baso, may mangyayari sa katawan mo na hindi ko alam kung ano. Pero dadalhin mo yung sakit na yon habang buhay. Kaya sana kitang gamutin na hindi ka na magkakasakit. Pero aabutin tayo ng maraming taon. Yun sana yung gusto kong mangyari pero natatakot ako para sa'yo. Handa ka bang..." Pinutol siya sa pagsasalita ni Uklang at sumagot ito ng, "Iinumin ko na yan, Sedis. Wala akong pakialam kung anumang sakit ang ibigay niyan sa akin. Basta gumaling lang ako. Gustong-gusto ko nang makita yung mga anak ko." Natulala ng ilang segundo si Mamang. Bakas na bakas sa mukha niya yung lungkot. Huminga muna ng malalim si Mamang at inabot niya yung baso kay Uklang. Bago ito inumin ni Uklang, bilin niya sa lahat na walang tutulong kay Uklang kahit makita nilang hirap na hirap ito. Gawa ng kapag ininom pala niya yon, makakaramdam siya ng matinding sakit at magsusuka siya ng magsusuka. Nung ayos na ang lahat, walang pagdadalawang isip, ininom lahat yon ni Uklang. Paglagok na paglagok pa lang no ni Uklang, bigla na lang itong nangisay. Tapos sinasapak-sapak niya yung sahig ng bahay. Hanggang sa umupo ito ng diretso, yumuko, at nagsimula na siyang sumuka. Sobrang sakit sa tenga nung pagsuka ni Uklang. Kasi sumusuka siya nang wala naman siyang sinusuka. Maya-maya pa, sinenyasan ni Mamang si Tatay Dadoy na kunin yung kawayang itinabi niya. Paghawak ni Mamang nung kawayan, itinapat niya yung butas na ginawa niya sa kawayan sa bibig ni Uklang. Nilapag yun ni Mamang at dito na nagsimulang merong lumabas sa suka ni Uklang. Kitang-kita nilang lahat na napakaraming buhok ang sinusuka ni Uklang. At lahat-lahat ng buhok na yon dumediretso doon sa butas na ginawa ni Mamang. Para silang may mga sariling buhay. Kasi yung mga sumusobra sa butas ng kawayan, akala mo mga uod na gumagapang, napilit nilang ipinapasok yung sarili nila doon sa butas nung kawayan. Nung tumigil sa pagsuka si Uklang, nawalan ito ng malay. Inutusan ni Mamang si Tatay Dadoy na kunin yung kawayan. Sunugin niya yun. Dapat walang matitira. Dapat maging abo lahat.
Sinunod naman ni Tatay Dadoy si Mamang. Lahat sila nasa kwarto lang. Ultimo si Kabang at si Puti. Hinihintay nila na magising si Uklang. Nag-aalala sila. Napakatahimik nung araw na yon. Nakikiramdam lang sila pare-pareho. Nang biglang gumalaw si Uklang. Gising na siya. Unang tanong kaagad nito, anong nangyari? Habang hinihimas-himas ni Mamang yung buhok ni Uklang, sumagot siya ng, "Magaling ka na, Uklang." Tumingin si Uklang kay Mamang at naluluha-luha itong sumagot ng, "Salamat, Sedes. Salamat." Napayakap ng mahigpit si Uklang kay Mamang. Sabi pa ni Uklang, "Nauuhaw ako." Niyaya siyang tumayo ni Mamang. Pagkatayo ni Uklang, biglang bumagsak yung kaliwang parte ng katawan niya. Napasigaw si Uklang kasi sobrang sakit. Tanong ni Mamang, "Oh, bakit? Anong nangyari?" Ang sabi ni Uklang, hindi niya maramdaman yung kaliwang binti niya. Parang wala siyang binti. Paghawak ni Mamang sa binti ni Uklang, sobrang lambot nito. Para siyang puro laman lang. Wala nang buto. Ang sabi ni Mamang kay Uklang, subok-subukan niyang iunat yung binti niya. Pero wala. Hindi talaga niya magalaw yun. Maski si Tatay Dadoy tumulong na rin sa paggamot. Kaso lang, nanatiling walang buhay yung kaliwang hita ni Uklang. Ang sabi pa ng lola ko, parang jelly ace yung hita ni Uklang kasi sobra talagang lambot. Wala nga siyang tuhod nun eh. Tumakbo si Mamang sa labas. Hindi niya sinabi kung anong gagawin niya. Bumalik din naman siya kaagad. May dala siyang basang lupa nun. Ipinahid niya yon sa hita ni Uklang. Matapos niyang ipahid, kumuha naman siya ng tubig. Tapos minasa-masahin niya yon. Dito na unti-unting nagkaroon ng korte yung hita ni Uklang. Yung sobrang taba at sobrang lambot niya na hita. Dahan-dahan nang nagiging normal yung itsura. Ang sabi pa ni Mamang, wag na muna niyang puwersahin yon. Manatili lang siyang nakahiga. Sumang-ayon naman si Uklang sa lahat ng sinabi ni Mamang. Kaso lang, nung lalabas na sana ulit si Mamang para kumuha ulit ng lupa, nagsalita si Uklang ng, Sedes, sandali. Hindi na kita nakikita. Sedes, asan ka? Sedes. Pagbalik ng tingin ni Mamang kay Uklang, napatakbo siya tapos meron siyang hinawi sa likod ng ulo ni Uklang. Walang nakakita kung ano yon. Pero ayon sa lola ko, nung nakita niya kung saan tumakbo si Mamang, may nakita siya sa likod ni Uklang na isang malaking anino na may mahahabang kuko, nakasuot ng sombrero, at paulit-ulit nitong sinasaksak yung mga mata ni Uklang. Nahawi ni Mamang yung kanang kamay nun, pero yung kaliwa, hindi. May mga binitawang orasyon kaagad si Mamang, tapos inihip niya yon sa palad niya
at tinakip sa magkabilang mata ni Uklang. Pag-alis ni Mamang ng mga palad niya, bumagsak ang katawan niya, nanlumo at umiyak. Dahil yung kaliwang mata ni Uklang, purong puti na lang. Ibig sabihin, hindi na yon makakakita kahit kailan. Tapos yung kanang mata naman ni Uklang, medyo lumabo. Mas lalong naiyak si Mamang nung paulit-ulit pa rin siyang hinahanap ni Uklang. Para na siyang bata. Niyakap na lang niya ito at humingi siya ng tawad. Pero imbis na maiyak si Uklang, natuwa siya kasi kahit marami siyang naging sakit, ang importante, wala na sa katawan niya yung pagiging aswang. Makakaharap na niya yung mga anak niya. Tatangu-tangu lang si Mamang at nakikinig siya sa mga sinasabi ni Uklang. Matapos ang araw na yon, nagpatuloy si Mamang sa paggamot sa kaliwang hita at kanang mata ni Uklang. Ang gusto kasi ni Mamang, mas lalo pang luminaw ang kanang mata niya. Kasi nga, bulag na yung kabila, di ba? Kasabay ng pagpapagaling ni Uklang, nakikipagpalitan ng telegrama si Mamang kay Senyang na nasa Zamboanga. Sinasabi ni Mamang na pwede nang sunduin si Uklang sa panabutan. Isama niya yung mga anak nito dahil talagang gustong-gustong makita ni Uklang yung mga anak niya. 1 buwan at 3 linggo ang lumipas. Dumating sa panabutan yung mga anak ni Uklang, pero hindi kasama si Senyang. Pagpasok nila sa loob ng bahay, pare-pareho silang walang naging reaksyon. Hindi din kilala ni Uklang yung mga anak niya, at hindi din siya kilala ng mga ito. Nang magtanong si Uklang kay Mamang ng, "Sedes, mga anak ko ba yan?" Iyak na nang iyak si Mamang at sumagot siya ng oo. Nagsalita yung anak na lalaki ni Uklang ng, "Yung nanay po namin, maganda po eh. Siya po ba talaga yung nanay namin?" Tumatangu-tangu lang si Mamang. Yung anak na babae ni Uklang, nakaramdam ng lukso ng dugo. Tumakbo ito papalapit sa nanay niya at niyakap niya ito ng napakahigpit. Dito na biglang humagulgol ng matindi si Uklang. Maging yung anak nitong lalaki, hindi na din napigilan ang sarili niya. Iyak sila ng iyak nun. Maging silang lahat na nasa loob ng bahay, naiyak sa nasaksihan nilang eksena. Matapos ang iyakan, tsaka sila nagkwentuhan. Tumagal ang magkapatid na yon ng 2 araw sa panabutan. Kasabay ng pagtira nila sa bahay ni Mamang, ikinuwento niya ang lahat ng naging karanasan ng nanay nila sa piling ng tatay nila at ng mga kamag-anak nito na mga aswang. Awang-awa silang magkapatid sa nanay nila. Halos walang tigil ang pagpatak ng mga luha nila habang pinapakinggan nila ang kwento ni Mamang. Kaya ang nangyari, mas lalo pa nilang minahal ang kanilang nanay. At sinama na nila yon pabalik sa Zamboanga City. 2 araw lang silang naglagi noon sa Zamboanga.
Dahil ayon kay Mamang, dapat ilayo na nila kaagad si Uklang doon. Baka kasi sumunod pa rin yung mga kamag-anak ng tatay nila at tuluyan ng patayin si Uklang. May inipit si Mamang na parang sinturon nun kay Uklang. Ang bilin niya, wag na wag aalisin ni Uklang yon kahit na anong mangyari. Magsisilbing pambulag yun sa lahat ng uri ng aswang. Kaya silang tatlo umuwi sa mga kamag-anak ng nanay nila na nasa Iloilo. Matapos ang kalbaryo ni Mamang para sa kaibigan niyang si Uklang, ramdam niya sa sarili niya na hindi dapat mabubulag yung kaibigan niya kung walang nakisawsaw na isang mangkukulam. Ang sabi niya kay Tatay Dadoy, pagtapos niyang gumapas sa bukid, bumalik siya sa panabutan dahil meron pa silang tutugisin. Sumang-ayon naman si Tatay Dadoy kay Mamang. Pero sa ngayon, pahinga na muna siya. Grabe kasi ang ginawa niyang sakripisyo kay Uklang. Makalipas ang 2 linggo, nagpaalam na si Tatay Dadoy na babalik na siya sa bukid kasama si Toto Agil at ang mga bata. Wala namang naging problema yon kay Mamang. Ang naiwan nun sa panabutan, silang 2 ulit ng nanay ng lola ko. Ayon dito sa nanay ng lola ko, ibang-ibang preparasyon ang ginagawa ni Mamang sa alam niyang makakabangga niya na nakatira malapit sa Siokon. Dahil isa itong uri ng mangkukulam. At malamang sa malamang, napag-utusan ito ng mga kamag-anak ng asawa ni Uklang. At wala siyang ibang gagawin kundi kaharapin ito at ipaghigante yung ginawa niya kay Uklang. Dahil wala pa man din, nagsisimula na siyang makaramdam ng hindi maganda. At alam niya kung kanino ito nanggagaling. Sa taong minsan na niyang nakainkwentro sa larangan ng gamutan. At yun ay walang iba kundi si Mang Lucas, ang kilala at kinakatakutang mangkukulam noon sa bayan ng Siokon. Pero hindi lang si Mang Lucas ang makakaharap niya, dahil marami na ang nagtutulong-tulong para pabagsakin ang ating nag-iisang si Mamang. Okay, alam ko. Grabing kilabot yung naramdaman ninyo sa dulong parte ng kwento. Pero yung buong kwento, wala gaanong aksyonan, pero alam niyo yun, ang sakit sa puso ay nalulungkot ako para kay Uklang. Alam niyo ba, share ko lang habang nagkukwento sa akin yung lola ko, kitang-kita ko na nangingilid yung luha sa mata niya kasi ang daming bumabalik na alaala eh. Lalo na yung tagpuan nung magnananay. Sobrang bigat nun, yung eksena na yun. Maski ako, ewan ko, ang hirap eh. At nga pala, ang next natin, sagapasan na. Yung nabanggit kong maiksing kwento, konting pahapyaw na yan para sa Mamang 14. Okay ba yun? Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.